ko na po tatanungin si Consel Noel ng pagbati niya kasi napanood ko po siya sa Channel 2 nung namimigay sa mga tricycle. Yan po kasi isa sa namamahala, pinagkatiwalaan po ni Mayor Lino at ni Vice Mayor Ading para sa distribution sa tricycle. So, Noel, bumati ka naman at para alam naman ng pamilya mo talagang nandito ka sa Tipas, hindi lang sa 2nd District sa hapon na ito. Sa amin po mga kababayan dito sa Taguig, huwag po kayo mag-alala. Ang lusod po ng Taguig ay gagawin ng lahat para matulungan ang inyong mga pangangailangan. So kami po yung humingi din ng pangunawa na sana maintindihan nyo ng mga sakripisyo ng bawat isang Taguigyan yung nasa frontliner. So sana po tayo po yung magtulungan. Ingat po palagi. Kamustahin mo mga kamag-anak mo at mga kababayan mo sa sa Pampanga? Kamag-anak ko po sa Pampanga at sa buong Pilipinas. Magandang hapon po sa inyo lahat at dito po kami sa Manila. Okay naman po at sana po ay malampasan natin ang pagsubok na naranasan niyo. Okay, may lilinawin po si Lani, may sinasabi po siya nung nag-off the air. Ano yan, darling? Ano yung sasabihin mo? Sorry, papahabol ko lang yung paliwanag sa ating mga kapitan. Alam natin na nung paunang bugso ng pagbabasa inyo ng bilang mula sa DSWD, syempre hindi pa magtali yan eh. Normal namang mangyayari yan eh. So ang challenge para sa inyo is unahin muna natin talaga yung higit na nangangailangan. Wala namang sinasabing magiging manhid na kung sa ibang hindi makakasama. Ang sinasabi lang kung anong dumating, yun na muna. Tindihan ang paliwanag sa ating mga kababayan. At tayo naman sa local government, lagi namang sinasabi ni Mayor Lino yan na pagtatahi-tahiin natin yan, may tatawid naman natin sa awa ng Diyos, di ba? So yun lang yung message ko sa inyo. So, yung sinasabi po ni Lani, yan kasi po ang konting misunderstanding sa naunang guidelines. Explain to sa Monday yon, but in a nutshell, nung una po kasi pag binasa mo yung guidelines, yung form ay para sa lahat ng ahensya. So, syempre po, ang interpretation na tama nung time na yon is lahat bibigyan po ng form and based on the form, they will assess. Pero ang naging thinking pala ng maraming regional directors po ng DSWD, mas maganda yung LGU na mag-identify at wag bigyan ng form lahat kasi baka pati yung hindi kasali, meaning iba yung programa nila, ay umasa na meron din doon. But as I said, that's being sorted out. What's important is makarating sa inyo. And may napansin lang po ako dito sa mga pictures at posters, doon po sa nagtatanong na bakit po pinaghahalo namin ang theoretical at practical, ang input ng konsehal, ng kapitan, mayor, ng DSWD, because siguro po yung mga younger ngayon na kilala po ako sa Senate, sa DFA, pero actually po nagsimula ako bilang konsehal dito sa Taguig at nakita ko po itong poster na to. Hindi ko po bunsang kapatid yan, ako po yan 22 years ago. No? So yan po ang poster ko nung una akong tumakbo nung 1998, unang tumakbong congressman, no? And it's a privilege now na makabalik sa 1st district naman, nung una Taguig at Pateros Lone District. So, yan, medyo tumanda na talaga. Walang mask yung picture. No? Pero having said that po mga kababayan, I'm just trying to make light the moment para sa inyo ngayon dahil Holy Week, di ba? Man does not live on bread alone, di ba? But from every word that comes from God. So napaka-importante po na bagamat po express natin yung physical nating gutom, yung gutom natin din for spirituality and for God's Word ay gawin natin during this Holy Week. So tuloy lang po namin meeting namin para makauwi din lahat. God bless you po. Ingat po kayong lahat.